Alagad padago sa pagtanom si Mahalia ni Lada. So bunga niya nag-itom. Tapos bukod sa bunga, yung pag nag-flower na siya, yung flower niyan, pagpili ka to, taso mga bunga nga ni, isi-separate mo talaga, so Good quality. good quality. Saro yan sa dai nagtaranom sa mga farmer kisili ta aram na ninda na dahil sa uran maaapektaran talaga. Shall we begin? Shall we begin? Good afternoon mga kapwa ko magsasaka. Andito po tayo sa ABM. Nag-harvest po kami ng kamuting kahoy. Kaso mahina po siya. Yung ano niya, maliliit. Maliliit talaga, maliliit yung harvest. Hindi pwedeng ibenta. Pero pwedeng kainin. Ito siguro yung paborito ni Ai. Maliliit lang. Sabi, kapag ang harvest maliliit, ang nagtanim daw maliit. What? Pero di naman ako naniwala kasi yung nagtanim nito malaki naman ng katawan. Ito malaki. Si Pang nagtanim nito. Yung maliit, si Painso siguro. Ayun siya. Oh. Ayun, mahaba at malaki. Ito yung hinahanap ni Ai. Punta ka na dito sa ABM. Ayan o, may kamuting kahoy. Dala kayo ng asukal, saka nyug. May halong milk. Ayan, tinatanggal na po namin yung kamuting kahoy kasi mahina po siya. Hindi bagay dito sa taniman. Siguro mali yung pagtatanim or baka yung soil hindi pwede sa kamuting kahoy. Tinanim ito last year, November ito tinanim. Ano na ngayon? March, November, December, January, February, March. 5 buwan pala. Kulang pa, dapat 7 buwan. Kaya siguro maliliit. November, di ba? Painsa, November or October. Ibig sabihin, kulang pa sa buwan. Pero sabi baga ang ano niyan, pag ang down patubas na talaga. Pangit.
Kahit itong papaya, malnourished. Pangsapna lang. Pangsapna sa Bicol, Tagalog, pangsaing. Panghapunan, huwag kang pangsapna. Yan, pwede na siya panghapunan. Walang bigas, pwede na. Tinatanggal na para mapalitan ng sili. Baka sa sili, makajakpat. Jakpat porong. Pero kung si Virgil Mabini siguro yung tumanim nito, baka malalaki. Yung ipapalit namin dito, sili. Sili na pahaba. Yung gusto mag-order, mag-parserve na. Una-unahan lang to eh. Mabilis kasi maubos yung harvest namin. Minsan nga, pag dinabenta, sige, ang daming humihingi. Yan yung sili. Malapit na yan, mamulaklak. Yan ang tuko. Nakalaan ang tuko. Tuko! Habang naga-spray ko no, dapat video. Activity. Unong aldaw kita nga na Wednesday. Naga-spray si John Paul Guapeto. Pangalining ulod. Hindi pa. Wala man ako na-receive. Dapat sprayan mo. Hindi iso sa ano. Iso sa pangalin sa ano, serum. Oh, di magayon. Ang talong talaga dakilan ng insekto. Bagaman sanaya di ampalaya. Amoya di supig try na mo na may mulch. May plastic mulch kaso hindi siya magayon nung may plastic. Tanalalaya. Sobrang init. Ya di pao. Ditanggal na ya di dapat no. Ya di tanggal na ya di. Pirang days na ba ya di? Pirang days ta na ya di. Wow.